Hello guys! Welcome back to my channel, and this day tuturo ko sa inyo kung paano mag-install ng thermoswitch sa inyong Mitsubishi Galant. So sa model ng makina na to guys, ang thermoswitch is naka-install sa ating radiator. So para matutunan nyo kung paano install ang thermoswitch na to, please continue watching this video. First thing guys, before we proceed, ano nga bang purpose ng thermoswitch sa ating sasakyan? So ang thermoswitch na to guys ang nagtitrigger sa ating radiator fan. Once na nag-umaandar na ang ating makina at ma-reach niya ang normal operating temperature, magbubukas yung thermostat na naka-install sa ating water outlet. Then lalabas ngayon yung mainit na tubig. Sa paglabas ng mainit na tubig guys, kasabay naman nun is yung pagpasok ng malamig na tubig galing sa radiator papasok ng ating engine block. So yung mainit na tubig na yan, once na makarating doon sa ating lower part ng ating radiator kung saan naka-install yung thermoswitch, matitrigger ngayon itong thermoswitch na to para magkaroon ng connection yung dalawang terminal na nakikita nyo na nasa loob na yan. And then yun ang magtitrigger sa ating radiator fan para umandar. Palalamigin naman ng radiator fan ngayon yung tubig na nasa loob ng ating radiator para once na magbukas ulit yung thermostat, yung malamig na tubig naman ngayon ang papasok ulit sa engine block natin para continuously mapalamig naman yung ating makina. So importante na working lagi ang ating thermoswitch kasi kapag hindi ito gumagana ng maayos at hindi gumana ang ating radiator fan ng maayos, it will cause overheating. Ito guys yung ating thermoswitch. So nakikita nyo may nakakonect ang dalawang wire dyan. Yan yung connector natin going to the radiator fan. So kailangan lang muna nating tanggalin yung wire na yan at using a 19mm wrench tatanggalin natin yung ating thermoswitch. So sa pagpapalit ng thermoswitch guys, reminder, kailangan malamig na malamig yung makina. Hindi pwedeng mainit yan kasi pag tinanggal natin yan, tatapon yung tubig and yung coolant na laman ng ating radiator. So kapag mainit, mapapasok tayo. So make sure guys, malamig yung ating makina. So first is to disconnect muna yung wires. Ayan. And then using 19mm wrench, bubuksan ko yan. So guys, baka hindi ko na siya ma-video ng maayos kasi baka mabasa rin yung camera ko ng tubig. Kaya tatanggalin ko lang siya. Yan. So kahit dito sa upper portion guys ng ng engine, hindi nyo na kailangan umilalim. Kailangan nyo lang makapa ng husto yung thermoswitch. Tapos maipihit nyo siya using wrench. Tigas lang siya ng konti. Ayan guys, so sabi ko sa inyo, pagkatanggal nyo na ito, tatapon yung tubig ng ating radiator. Tapos ito ngayon, yung ating bagong thermoswitch. So, since bago yan, maayos pa yung kanyang o-ring. So, walang problem po kung i-install nyo ito without silicone. Pero kung gusto nyo makasigurado, pwede nyo pa yan lagyan ng gasket maker or yung silicone para to make sure lang na hindi magkakaroon ng water leak. Yan guys, so pwede na natin install ngayon yung ating thermoswitch. Yan guys, so since nahigpitan na natin ng tama yung ating thermoswitch, kailangan tamang higpit lang guys, hindi rin kailangan na sobrang higpit dahil baka ma-lost thread naman yung ating radiator. Kaya tamang higpit lang. Tapos itong connectors na to guys, walang polarity yan, kahit mapagbaliktad nyo okay lang. I-connect lang natin siya dun sa ating socket, sa ating thermoswitch. And guys, so umaandar na yung ating makina. Since cold pa yan, nakikita nyo yung radiator pa natin nakastop pa. So para malaman natin na working yung thermoswitch, kailangan pag na-reach ng makina yung normal operating temperature, yung radiator pa na yan is matitrigger. So hintay lang tayo ng several minutes hanggang uminit lang yung ating makina. Guys, so gumana na siya kanina, hindi ko lang naisabay sa video, pero hintayin natin ulit ang pag-trigger ng radiator fan. Wait lang natin ulit siya for several minutes ulit. Ayan. So makikita nyo guys, gumagana ng maayos yung ating radiator fan ngayon, na-trigger siya. Tapos after ilang seconds, mamamatay ulit yung radiator fan na yan pag napalamig na niya yung tubig na nasa ating radiator. Ayan. So nakita nyo, tumigil ulit yung ating radiator fan. So indication yan guys na working fine yung ating thermoswitch. Okay, so ganun lang kasimple magpalit ng thermoswitch guys. Tapos kapag ka ganyan guys na bagong kabit yung inyong thermoswitch, may advice ko guys, lagi nyong i-monitor yung inyong temperature gauge sa inyong dashboard, kasi importante na masigurado nyo na yung bagong bilhin yung thermoswitch is working fine at hindi siya nagloloko. Okay, so, I hope guys may natutunan ko yung ngayong araw na to sa video ko, and please continue supporting my channel guys, and kita-kita po tayo ulit sa susunod kong video. Salamat po!